Okay, again, good morning guys and welcome ulit sa klase natin. Yung topic natin last time was all about the foreign direct investment as well as yung mga entities that have emerged doon sa mga tradings na nangyayari sa topic na globalization. Okay. So, ang pag-uusapan naman po natin for today is the effect ng technology, karugtong naman po nun, as well as yung changing world order when it comes to this globalization na topic na to. Okay. So, last time na banggit natin na yung mga foreign direct investment na yun affect yung mismong world economy, okay? Hindi lang doon sa hindi lang sa mismong bansa pero pati na rin yung mga apektado dahil syempre ang mga ito ay they fuel the changes doon sa sa lugar na kung saan doon sila nag-i-invest, okay? Such as kunwari manufacturing company yan, okay, may mga nag-invest sa kanya, syempre lalago yun or kay mas lalaki pa yung kanilang capability na mag-produce ng mas marami pang outputs, okay. So the share of world output generated by developing countries has been steadily increasing since 1960s kasi yan po yung kakatapos lang po nung mga gera. Ayan. So, the stock of foreign direct investment or yung kung tawagin natin ay total cumulative value of foreign investment generated by rich industrial countries has been a steady decline. Okay. Bakit? Kasi doon sa time na yun po yung may mga developing countries tayo. Okay. So, developing countries encourage other investors na hindi mag-focus doon sa kanilang sinasakupan lang na pwede sila mag-invest. Kunwari, isa daw akong investor, okay? Since nag-open na ang globalization nung time na yon at may mga businessmen that are currently putting up their own companies doon sa mga iba't ibang bansa, meron na akong choices na na pumili ng mga company na tulad nila. Okay? So, yung mga dati na kung saan doon tayo dumedepende, tulad na lang po ng mga country that is yung parang very popular that time. Okay, na akala ng iba sila lang pwedeng pagkuhanan natin ng item, nagde-decline na ang kanilang mga stock of foreign direct investment kasi nagsisilipatan na rin yung mga investor ng kanilang mga shares of stocks. Okay, so ang effect nun is that na-distribute yung atin pong investments. Okay, kung kasama man po yung yung country natin doon sa nag-grow that time, okay, or yung nag-emerge doon sa ating world market, okay, then we can expect that yung atin pong status is tumataas yung halaga ng piso that time. Pero since napansin po natin bumababa ang piso every year, okay, kasi kulang tayo ng production na rate ng ating mga tinatawag na GDP. Okay. So there has been a sustained growth in cross-border flows in foreign direct investment, and the largest recipient for this FDI or foreign direct investment has been China. Bakit? Kasi syempre sila yung nagpo-produce ng mga items that we are currently availing. Okay. So,
Ang ano diyan, ang nangyayari is that they are on the steady growth na tayo ay dependent doon sa kanilang mga pinuproduce na items. Okay? So, largest recipient sila dahil syempre pinakamalaking ano yan production base na country. Okay? Since dyan tayo bumibili ng mga item na made in China, assembled in China. Okay? Mostly galing sa kanila. Okay? Bihira yung mga item na or typical item na ginagamit natin na hindi galing ng China. Okay? So, this is the percentage stock or total percentage share of total foreign direct investment stock from 1980 to 2006. Ayan. So, kung mapapansin po natin yung US, okay, meron tayong mga legends dito na kulay green, kulay yellow, and then kulay violet. Okay, yung kulay green is 1980s. Okay, 1990s naman po yung kulay yellow, and then 2006 naman po yung kulay, hindi ko alam, violet na medyo blue. Ayan. Kung sabi nga natin kanina, yung mga dating pinagkukuhanan lang natin ng mga items noon, they are on the steady decline. 'Di ba? Okay. Bumababa yung kanilang FDI noong kapanahunan ng 1960s onwards. So, si US, papansin natin, ang taas pa ng kanilang total FDI stock noong 1980s until noong 2000 up to 2006, pababa siya ng pababa. Okay. While ito naman, obserba naman po natin yung iba. Japan. Okay. 1980s. Kakatapos lang kasi ng gera kasi nung 1960s na yan. So, we can expect na medyo bumabangon pa lang ang Japan that time. Okay? So, yung kanilang FDI stock is medyo mababa. Okay. And then, next up, 1990s. Ano bang meron sa 1990s? Let me give you an insight on what are the events na nangyari noong 1990s. Yan po yung nag-i-emerge pa lang yung mga new technologies. Okay? So, nandyan yung atin pong nandyan po yung ating mga computers, okay? As well as the machineries, automotives, okay? Sa mga panahon ng 1990s kasi, nade-develop pa lang yung technology na ginagamit natin ngayon na na-innovate pa lalo, okay? So, you can expect that most of the items made in Japan noong panahon na yon ay tinatangkilik ng mga tao. Okay? Diyan sumikat yung mga sasakyan na Toyota, yung mga electronics na Toshiba, mga ganun, 'di ba? Okay. So, marami pang mga brands na sikat that time, 1990s. Pero nung 2006, bakit kaya bumaba na ang kanilang total FDI stock? Okay? So, yan po yung reason na kung saan bumaba yung stocks nila dahil some of the investors are currently looking for other developing economies. Okay? So, ano ba yung mga country na nagiging mas productive that time, yung 2006, kung bakit hindi na lang Japan ang kanilang choices. Okay, hindi na lang US, hindi na lang UK na dati naman ng gumaganda yung kanilang percentage share ng total FDI stock. Okay? Ang mga country na naging kakompetensya ng mga datihan na tulad ng mga nakalista dito is tulad na lang ng India. Ayan. So, nade-develop na yung economy nila kaya most of the investors are
currently putting up their investments doon sa mga country na kayang mag-produce din ng kanilang product. Okay. Ewan ko lang sa inyo if you are currently using mobile phone na tulad na lang po ng yung mga mga Xiaomi or Poco phone. Ayan. Ano pa ba? Hindi ko na masyadong yung mga iba eh. Vivo, mga ganun. Those are assembled, okay? Some of the batches ng kanilang mga product are assembled. Some of them are programmed sa sa India. Okay? So, kung mapapansin nyo rin kasi guys sa mga tutorials or mga walkthroughs ng mga gadgets or what, marami sa YouTube ang Indiano yung nila, yung tutorial nila or what. Bakit? Kasi sa kanila galing yung mga yan eh. So they are part of the developing economies na nandito sa baba. Okay? So mapapansin po kasi natin dyan, 1980s, medyo halos hindi sila makita. Pero nung 1990s, nag-emerge na sila until 2006. Siguro hanggang ngayon, palaki pa ng palaki yan eh. Okay? Hindi naman po specific ito, maraming country yung pwedeng ilagay natin dyan. But for comparative analysis sa mga country na nakalista dito, then we can say that hindi laging stable ang foreign direct investment stocks sa different times. Okay? So antayin natin, baka ang Pilipinas din is medyo late boomer, sabi nga nila. Okay. Pero wag naman sana yung yung pababa ng pababa dahil nung mga nagdaang dekada, we can say that some of the countries are dependent on Philippines. Okay? And Philippines is a rich nation. Okay? Rich pa naman ang Philippines, guys. Pero overexploited lang siya. Okay? We have a lot of resources. Okay? We have a lot of potential to produce our own goods. Yun nga lang, ang problem is overexploited po tayo sa other countries. Okay? Instead of working in our own homeland, nasa ibang bansa, okay, sila ang nade-develop. Okay? Yung product nilang nade-develop. Okay? Instead of using our own resources for our country, we tend to sell them or let others make use of that resources, natural resources man yan or anything. Okay? Iba yung may-ari, hindi naman Pilipino. Okay? Mga mga businessman coming from other nations. Okay? So bukod pa sa workforce, sa natural resources, nandyan din po yung mga company na hindi napapansin dahil marami tayong choices na galing ng ibang bansa. Ayan. So, ang ating hindi po poor ang ating country. Okay? Overexploited lang po siya. Yun po yun. Okay? So, next po na natin. Let's go on to this analogy rin naman. Okay. Mapapansin po natin ang FDI inflows or yung mga foreign direct investment inflows natin from 1988 to 2007. Okay. Nasasakop na ng mga developed countries yung time na na maaga-aga pa, 'di ba? Okay, halos lahat ay sa kanila. Pero mapapansin po natin, sumasabay din naman po ang FDI inflows for developing countries. Okay. So kung noon halos less than 1/3 yung 1988 to 1993,
noong ano na, pero noong nandito na tayo sa 2007, okay, mga 1/3 na rin, okay. Pero kung i-compare natin ratio nito doon sa mga nakaraan, medyo maliit pa naman, okay. So developed countries includes yan po yung mga US, Germany, mga ganon. Okay, developing countries is meron din silang ambag. Okay, mga ano yan, mga maliliit na country na kung saan meron na rin po tayong mga natatanggap na product coming from them. Okay. So, yung yung mga country na yan, we can actually feel yung presence na nila sa market ngayon. Okay. So, the changing nature of the multinational enterprise. Okay, ano ba ang M&E na to, or multinational enterprise? This is any business that has productive activities in 2 or more countries. Meaning, international country po sila. Okay, meron po silang mga branch din. Sabihin na lang natin branch. Meron silang branch or offices in other countries that are currently producing products na sarili nila. Okay. Okay. So since the 1960s, there has been a rise in non-US multinationals. Okay. Pag sinabing non-US, ito po yung mga hindi po originally galing ng US yung kanilang country. Okay? Such as yung mga ano ba yung nakikita ko dito, mga US TV yan. Okay. Yung Hisense. Yan. Hisense. Siguro familiar kayo sa sa TV na brand niya ay Hisense, or siguro yung mga yung mga kanilang mga other appliances tulad na lang po nung aircon, ganon. Okay. So, Hisense is a China-based na company. But still, they are selling their products in 2 or more countries. Isa na tayo doon. Okay? So, yung mga yung nangyari, let me give you a simple lang po na na history about this Hisense na company na to. Okay? So, this company began in 1969 as a state-owned factory. Okay? So, mali lang sila na na factory consists of 10 people or 10 employees. Paano nila napatayo kaya yun? Ang laking company ng Hisense, pero 10 lang pala sila nung 1969. Yes. Oo. 10 lang sila, pero syempre skilled yung mga yan. Okay. Over the years, the company emerged as one of the China's leading market makers of television sets. And in 1994, China relaxed its hold onto the company, and syempre kapag sakali man na hinayaan sila, they can go to other countries to sell their products, and at the same time siguro meron ding meron ding usapan ang China at saka yung may-ari or CEO ng Hisense that time, which is si Zhu Huijan. Yan. So, paano ko ba i-type dito yung kanyang pangalan? Sige, type ko na lang yung pangalan niya dito. Notepad. Yan. So, font. Palakin ko lang yung font natin. Yan. Ang pangalan ng kanilang CEO that time is si Zhu Huijan. Yan. Yan. Okay. So, I hope na babasa dyan. Okay. So, siya yung in-appoint na CEO that time. Okay. And yung leadership niya has become one of the
China's advantage para maging premier manufacturer po ang Hisense. Okay? So hindi na lang sila nag-focus doon sa TV. They innovate their products into other features. At the same time, they tend to sell other appliances bukod sa TV. Okay? So ayun po. Marami na silang na-produce ngayon, hindi na lang po TV dahil syempre innovative sila. Okay. So ano ba ang kanilang naging ace doon sa paglago ng kanilang negosyo. Okay? So the success of Hisense, guys, can be attributed to the not only in its low cost structure, okay, or yung mga syempre 10 tao lang sila noon, konti yung pinapasweldo, pero unti-unting napalaki nila yung company. Okay, again, with the company's skill in product innovation, mas naging sikat pa sila lalo. Okay. So, ang kanilang kasi yung parang nasa isip nila, okay? So, yung strength kasi nila is nasa rapid production and innovation. Okay? Until such time na yung 10 taon na yun is kabisado na nilang ginagawa nila, siguro nag-hire pa sila ng mas marami para maging mabilis ang production nila. So, ano yung difference nito sa ibang company? Yung mga ibang company kasi nag-hire sila ng dami-dami agad na tao, pero hindi planado or hindi maayos yung plan ng kanilang company development. Okay. So, unlike other company, okay, so si Hisense, they feel that to be successful in the highly competitive consumer electronics industry, lalo nga sa time na yon na si Japan ay innovate na rin ng kung ano-ano, it must be on the cutting edge of innovation. Okay, yun po. Wala naman po tayong mga item ngayon na bago eh. Okay? Bago ang feature, meron. Pero yung tipong bagong item talaga, okay, bihira. Yung cellphone nga natin, cellphone, dati naman nang may cellphone, iba lang yung feature niya. Yun. That changes is the product of what we call the innovation. Okay? So, ano pa ba? Dati naman nang meron tayong mga aircon. Okay. Pero, ang difference is that, bakit kaya wala pa rin nag-emerge na other air conditioning equipment bukod doon sa mga typical na nakikita? Kasi innovate lang nila yun. Okay? Nilalagyan lang nila ng ibang feature. Yung aircon noon, let's say, medyo maaksaya ng kuryente. Okay? Ngayon, nag-develop na sila ng inverter type na aircon na kung saan instead na mag-go on and off yung compressor ng aircon is that results in a fluctuate ng kuryente, going up and then going down doon sa pag power down niya kapag malamig na yung kwarto, tapos pag naramdaman niya na medyo uminit lang ng konti, doon naman niya isasagad na naman yung kuryente na gagamitin niya para lang i-reach na naman yung lamig na hinahanap noong user. Okay? Pero yung inverter type, i-maintain niya lang yung lamig. Okay? Tapos pag na-reach niya na yung lamig na na kailangan niya doon sa aircon,
hindi niya totally off yung compressor. Bababaan niya lang ng konti or yung tipong sakto lang para i-maintain yung lamig. So that doesn't make a fluctuate doon sa sa pag on and off ng compressor niya. So sabi nga nila mas tipid kapag malaki ang ang horsepower na na meron doon sa inverter. Pero kapag mali lang naman yung horsepower tapos nag-inverter ka, halos the same pa rin yung yung presyo ng babayaran mo in your electricity bill. Okay? So that is one innovation. Okay? Yung tipong na develop nila yung ganung klaseng technology. Meron din naman yung mga iba, they tend to integrate yung yung sanitation technology sa mga kanilang aircon. Okay, naglalagay sila ng kung ano-ano dyan na tipong yung mga consumer ay isipin nila, ito pinupurify niya yung hangin, mga ganon, nagbibigay siya ng mga kung ano-anong ions, ganon. Those are innovations. Okay, so bukod pa doon, kung mapapansin natin, hindi na lang tayo nagfo-focus sa sa mga sikat na appliances or products na ina-avail natin. We tend to buy other items that are from yung mga tipong hindi masyadong kilala, pero na-experience natin yung kanilang products or services na medyo okay naman para sa atin. Okay? So, these are the mini multinationals. Yung mga bago pa lang siya dito sa Pilipinas, bago pa lang sa ibang bansa. Mura pa yung item dahil syempre hindi pa sila masyadong sikat. Okay? So, ewan ko lang kung meron kayong may mga alam kayong mga company na ganun. Okay? Ano pa ba? Ano ba yung mga country na or items? Okay, tulad na lang po ng pagdating sa mga electronics, computers or what. Meron tayong company na Fantech or Red Dragon. Okay. Those are Indonesia based na mga country na mga products. Okay, dito sa Pilipinas we have the RAK. Okay, RAKK, di ba? Okay, those are companies that are new to the market, pero syempre they are currently exploring other countries para ibigay o i-offer yung kanilang mga product. Okay? So, the globalization of the world economy has resulted in a decline in dominance in US firms in the global marketplace. Bakit? Syempre, marami ng choices ang tao, hindi na lang sila nagfo-focus doon sa mga katagang stateside, maganda yan. Okay. Marami ng pwedeng alternatives doon sa mga products na dati ay yun yung tinatangkilik natin. Okay? In 1973, 48.5% of the world's 216 largest multinational enterprises were US firms. Okay? Halos kalahati puro US that time. Okay? Pero nung 2006, just 24 of the world's 100 largest non-financial MNEs were from the US. Medyo mali na siya. Okay, 13 were from France, 12 from Germany, 12 from Britain, and then 9 from Japan, and then 7 the world's largest 100 MNEs were from developing economies. Okay, so mapapansin po natin dyan na parang parang nagiging pantay na yung labanan, hindi na lang siya monopoly noon.
na US lang ang ating mga choices. Okay? So, pantay na yung labanan. Lalo nga na ngayong panahon na to, we are dependent on the power of internet to search goods na gusto nating bilhin. Okay? Noon kasi wala tayong time na mag-internet or what dahil pwede tayong pumasyal eh. Okay? Marami tayong nandyan, di pa masyadong sikat ang Shopee o Lazada noon or what. Or may mga iba pa siguro sa inyo, hindi mahanap yung gusto nila sa platform na yon. They tend to use Amazon or Alibaba. Okay. So, yung mga platform na yun, that enables us to connect to other country with their product. Okay. Syempre, pag ganun, parang tindahan yan na na marami kang pwedeng pagbilhan ng item na hinahanap mo. Okay? So, while most of the international trade and investment is conducted by large MNEs or multinational enterprise, many small and medium-sized firms are expanding internationally. Okay, with the help of what we call the internet. Okay. So, they are expanding internationally dahil syempre accessible na tayo or accessible na sila with the use of internet. Okay. So, the internet has made it easier for many small companies to build international sales. Okay. Tulad na lang po ng mga company na siguro ngayon bumibili tayo ng mga cables or other connectivity items. Okay? And may na-experience na rin siguro tayo na bumili nga tayo ng kable locally, medyo hindi tumagal or hindi na-satisfy yung ating mga assumption about that product. So, some of these small and medium-sized firms includes siguro kung bumibili kayo ng mga cables through Lazada or Shopee, nakikita nyo siguro dyan yung company na Vention, okay, Ugreen, ganun, di ba? Okay. So, these are companies that make use of the internet para doon sa kanilang sales. Okay. Siguro kung sakaling matanong nyo rin lang yung itong camera na gamit ko din ay galing din sa hindi masyadong kilalang company. Okay, but hindi sila kilala dahil wala silang physical store, okay, dito sa bansa. Okay. Pero marami-rami na ang kanilang mga nabenta, okay, na product nila. Okay, they are the producer of or yung main product talaga nila ay camera. Okay, so ang company na yon ay pangalan niya is Anbiux ba yun? Okay, Anbiux kanto. Anbiux. Ayan, so Anbiux kanto. Meron silang mga webcam, meron silang mga security camera, okay? So these are examples of small and medium-sized firms na hindi naman ganun kasikatan tulad na lang po ng kapag kinompare natin sila sa mga Logitech or A4 Tech or ano pa ba yung mga merong sinasabi ako. Pero meron tayong mga kilala na mga na company. Okay? Pagdating sa mga gadgets. Okay? Sa iba rin naman siguro may choice din naman kayo or may alam din naman kayo mga company na sarili nila yung product. Okay? So, yeah. So, in today,
Yeah. Many markets has been closed to Western firms. Okay. Many markets that has been closed to Western firms are open. Yan, sorry. Yan. So, meron tayong mga kung noon ay nakaban sila doon sa bansa na yon, ngayon pwede na silang mag-introduce ng products nila sa mga country na yon. So the collapse of communism in Eastern Europe has created a host of export and investment opportunities. Pag sinabi kasing communism, medyo kontrolado nila ang galaw ng mga nandun sa kanilang sinasakupan, di ba? Okay. Pero noong nawala 'yon, syempre meron na tayong freedom, or meron na silang freedom to move things around, at the same time to invest in the local na mga markets doon. So nagkaroon po ng investment opportunity sa mga pangyayaring yon. Okay? Economic development in China has created huge opportunities despite continued communist control. Bakit? Kasi syempre they make use of the production ano ba yung tamang term para doon. They make use of their ace, yan, in production. Ano ba yung ace nila, or yung kanilang alas? Okay, ang kanilang alas pagdating sa production is their population. Dami sila doon eh. Ang gagawin nila doon, syempre, i-order na lang ng Communist Party of China na okay, sa age bracket na ganito, ito yung ipoproduce ninyo. Sa mga iba, ito rin, focus kayo dyan. So, they make use of their control para mas mapabilis or mas mapaganda ang kanilang production rate. Ayan. And with that, syempre, the development of their economy is mas lumalago. Okay. Syempre, tayo rin naman ay gustong-gusto rin naman natin yung mga product nila dahil mura. Okay. Unlike sa ibang mga country, oo, maganda nga yung product nila, pero medyo may kamahalan, medyo masakit sa bulsa. Okay. Pero sa kanila, mura lang dahil syempre, mura ang production cost. Yeah. Free market reforms and democracy in Latin America have created opportunities for new markets and new sources of materials and production. So, dyan na po yung yung hindi na lang po nakafocus sa isang lugar, yung pwedeng pagkuhanan ng mga products na binubuo natin or ini-innovate pa nga ng mga iba eh. Okay? So, yan. Punta na tayo dito. A more integrated global economy presents new opportunities for firms, but it can also result in political and economic disruptions that may throw plans in disarray. Okay. Bakit? Kasi kung isipin natin, oo, marami tayong pwedeng maging partner or marami tayong pwedeng maging choices, but it can result in political and economic disruptions. Okay. Ang po natin doon, ang pwede nating example is that what if locally merong producer ng ganitong product tapos merong nag-emerge. Okay. Ano ang gagawin ng mga dati na nandun sa kanilang sinasakupan? Maaring magkaroon po ng mga gera, hindi na siya gera, yung parang business war. Okay. So, lalong-lalo na kapag sakali man na may interest din naman yung mga nandun, okay? Lalong-lalo na sa politika, guys. Okay. Ito, wala akong babanggitin na politiko or what, pero most of our politicians are meron silang mga sariling business. Okay?
Hindi lang naman sila nagfo-focus sa pagbigay serbisyo sa bayan, okay, as part of their yung main na trabaho, okay. They also have their own company na minamanage nila. Okay, they are the parang nakapangalan sa kanila, mga ganon. And most of these company are construction. Okay. Ewan ko lang kung may alam kayong mga politiko na ganon. Construction yung kanilang mga company. Bakit? Kasi pag may mga government projects, yung company nila ang ilalagay nila doon sa government project na yon. Sinong kikita? Di ba? Hindi ko na wala akong babanggitin na pangalan ng mga politiko diyan, pero some of these strategies are currently ginagawa ng mga politiko. Okay? Paano kung sakali man na ang nangyari is that meron tayong mga bagong construction company na kinukuha yung government project na yon. Mangyayari is that hindi sila pinapayagan, hindi sila pinipili, dahil syempre yung mag-approve din naman nung government contract na yon ay yung mismong may-ari nung kakompetensya na na construction company. Anong mangyayari doon sa emerging construction company na hindi naman sakop noong or hawak noong politiko na yon? Medyo lugi. Yan, hanap tayo ng iba, try natin ng iba, siguro bababa yung sales natin. So nagiging isa na lang yung napupuntahan nung flow of money. Yan. 'Di ba? Babayad ang taong bayan, pupunta lang doon sa isang choice. At yung isang choice na yun, hindi ko lang alam kung natatapos nila yung kanilang government project. Okay. So, yun po yung problem. Okay, pagdating dito sa mga integrated global economy na to. Okay? So, mayroon tayong mga kakompetensya, nag-aaway-away, mga ganun. Pero kung gulayan din, siguro masasanay din naman tayo. Okay. Question, is the shift toward a more integrated and interdependent global economy a good thing? Okay. Sabi dyan, many experts believe that globalization is promoting greater prosperity in the global economy, more jobs, and lower prices for goods and services. Okay. While others feel that globalization is not beneficial. Siguro, if you are affected doon sa bumaba ang sales mo dahil maraming choices ang mga tao, then hindi beneficial yun para sa'yo. Pasakit yun, di ba? Okay. Nagne-negosyo ka dito tapos biglang merong nagsisulputan na na mas mababa yung presyo ng item na binebenta nila, mas maganda yung kanilang mga item dahil ito ay product of different versions ng innovation na ginawa nila doon sa product na yon. At syempre yun nga, yung choices ng tao, sasabihin niya, ay dito na ako mas mura, ay ito mas high-tech, ganon. Then yun, siguro ayaw mo. Pero kung isa ka doon sa mga nagbe-benefit dito sa globalization na to, okay, lalong tayo, nag-order tayo online, mga nabudol, lalo na 99 ngayon. Ewan ko lang kung ilan yung nasa inyong mga account na to ship at saka to receive. Okay, tapos yung to pay, kanto, mga ganon. Okay, baka nabudol na naman kayo. Actually guys, inobserbahan ko nga yung 99 na to eh. Okay. Kasi kaninong maga, mga alauna kanta, alas 2, nagsisearch ako. May mga nasa cart ko kasi na dati nang nandun, okay? Na inaabangan ko kung magkano yung magiging presyo nila pagdating ng
itong 99 na to. Okay? Pero in my observation, nagulat na lang ako na bakit mas naging mahal yung 15 pesos na lalagyan ng cellphone na nandun na inaantay kong maging 10 piso. Okay, masyado kasi ang barat inaantay kong maging 10 piso. Alam mo yun, yung lalagyan ng cellphone na okay. From 15 pesos, tinignan ko kagabi, nasa 25 pesos na siya. Tapos sale, 99 kanto ni. Lulukon to, alaya ka. Okay, so kung sakali man na nakahanap din naman kayo ng mga magbe-benefit sa inyo, then yan. Okay ang globalization sa inyo. Sir, paano na lang yung mga nawalan ng kanilang hanap buhay dahil dito sa globalization na to? Ang may sasagot ko lang is sumabay sila sa agos ng business. Okay? If others tend to make use of the internet, bakit hindi sila, 'di ba? Don't stick doon sa sa typical na yung antayin mo yung buyer na lumapit sa iyo. Okay? Some of the successful businesses tend to promote their product not only in their own locality, pero with the use of internet, pinopost din nila yan sa Facebook. Nag-open din sila ng Shopee account nila. Okay, na pang seller. Okay, pinopost nila yung item doon. Okay. One good example of this this strategy ay napansin ko sa sa isang local seller here in Dagupan. Okay, para ng taga Dagupan ako na local seller doon sa Dagupan. Okay. Ang pangalan ng seller na yon ay Dagupan Solar Power. Ayan. O syempre, yung kanilang physical store ay nasa Dagupan. At yung physical store, napuntahan ko na yan personally. Wala siya sa mismong gilid ng highway. Wala rin siya sa isang lugar na kung saan madaming yung pwedeng maging customer. Actually guys, nasa siya nasa pinakadulo siya ng isang barangay. Okay? Na tipong pag titignan mo yung paligid niya ay puro sa aman, kaumaan o kaya yung na siya, yung puro nasa ka na, yung sakahan na. Ayan. Okay. Kung hindi man sakahan yon, siguro puro lang yun, puro damuhan yung nandun. Okay. Pero malayo siya sa market area kung tawagin nila. Okay. So paano siya kumikita? Nag-open siya ng mga seller accounts sa mga Lazada and Shopee. And most of their customers are coming from different or are ordering from different places. Okay? Nag-ship na lang sila. Ganon din ang ginawa nila. Hindi lang sila nag-stick doon. They also posted their items doon sa Facebook. Okay. Marami silang customer. Dahil doon, kahit na medyo tago yung kanilang mismong yung kanilang store, nakakabenta sila. Okay? So, sumabay sila doon sa globalization na yan. Hindi sila nag-stick doon sa, okay, antayin ko yung customer na lumapit sa akin. Sinong lalapit doon sa store mo na nasa gitna ng nasa gitna ng bukid? Yan. Or hindi madaling mahanap. Okay? So, ayun po. Kailangan lang po natin talaga na sumabay dito sa globalization. Pero, meron din po tayong mga tinatawag na anti-globalization protest. Yan. So, what are the concerns of critics of globalization? Yung mga tipong bakit ayaw nila? Yan.
Anti-globalization protesters now turn up at almost every major meeting in global institution. Ito yung mga apektado talaga ng mga globalization and umaaray na sila. Yan. Protesters fear that globalization is forever changing the world in a negative way. Lalo sa mga local sellers. Okay? Kasi syempre, ang mga tao ay hindi na ganon na bumibili lagi sa kanila. Okay? Meron na silang kakompetensya. Okay? Pero syempre, hindi na natin maalis yan lalong-lalo na sa panahon ngayon. We are connected with one another with the help of internet, 'di ba? Okay? So kahit na anong hanapin yung sa internet ngayon, meron Okay? Naghahanap ka ng item na gagamitin mo for your work from home or study from home, meron agad yan. Okay? Hindi tulad nung pupunta ka sa sa tindahan, magtatanong ka, meron po ba kayong ganito? Ay, nga po. Ganitong tampo may madla ko. Diba? Okay. Meron ba kayong item na kayang gumawa ng ganito? Ay, try mo dun sa kabila. Ganun, diba? Okay. So, ngayon, marami tayong way para makapag avail ng product na yan. So, meron pa rin tayong mga ganito, yung mga anti-globalization na groups. Yan. So, yung mga taong yon, okay, critics of globalization worried that jobs in advanced economies are being lost to low-wage nation. Okay. Sino yung mga to? Ito yung mga dating sikat na mga company. Wala silang choice kundi makipagsabayan dun sa mga mas mura. Okay. So, yung mga advanced economies na to, yung mga US, mga ganon. Diba? So, umaaray sila dahil mas mura yung presyo nung kabilang kakompetensya nila. Okay. Kaya ang gagawin nila para mas mapamura yung kanilang item, mag-hire sila ng mga empleyado na okay lang yung kanilang skills, pero syempre masasacrifice din yung kanilang quality ng product. Okay. Ang nangyayari din naman is that instead of having the jobs doon sa kanilang bansa, ina-assemble na lang yung product na yon ng bansa nila sa ibang lugar. Syempre pag ganun, ang yumayaman is yung nandun sa sa lugar na yon. Okay? Imagine nyo na lang yung yung mga situation natin dito sa Pilipinas. Okay? Meron nga tayong mga company, but the items of that company are being assembled in China. Okay, bakit? Mas mura kasi ang doon ang pasahod ng mga nasa factory, unlike dito. Yan. So, supporters of globalization disagree, claiming that the benefits of free trade outweigh its costs. Okay. While some jobs may be lost, syempre, the economy as a whole is better off. Okay. Pwede nating example din dito guys is yung nung sumikat ang Uber o kaya yung Grab. Okay, Grab taxi, mga ganon. Noon kasi ang taxi is okay, palibot-libot lang sila, walang nagme-maintain nung kanilang mga ruta. Okay? So wala silang kakompetensya kundi yung mga other taxi drivers lang. Okay? Until such time na dahil dito sa being accessible sa mga bagay-bagay, okay, with the use of internet, okay, ginamit ng Uber yon para
i-connect yung mga tao doon sa mga taxi drivers na hawak nila. Okay. So, nang nangyari, nagkaroon ng competition. People tend to book their travels na lang using Uber or Grab taxi, okay, instead of looking for taxi doon sa mismong kalsada. Okay, na alam pa nila kung magkano yung ipipresyo doon sa pupuntahan nila or destination nila. Okay, so mga iba na dating taxi driver, nalulugi na sila in their everyday na trabaho. Okay, halos wala silang maisakay dahil yung mga tao ay nakapili na silang sasakyan nila. Then jobs lost yun. Pero syempre, sino bang magbe-benefit doon? Economy. Yung economy rin naman dahil napunta lang naman sa ibang form yung kinikita sa transportation services na ina-avail ng mga tao. Okay? Nababago rin kasi yan eh. Kung noon maraming kailangan na factory worker, siguro in the near future ang kailangan na lang nila is mga mga machine operators na lang, kasi yung nandun sa factory puro robot na yung mag-assemble. Okay? The same din naman siguro yung mga nangyayari sa mga bakers ngayon, or yung mga tulad na lang nung nasa Gardenia. Okay, hindi na mga baker yung nandun. Okay, na nagmamasa, nag-shape noong tinapay, nagka-cut nung slices ng tinapay. Hindi, puro makina na yung gumagawa nun. Okay, so may mga nawalang trabaho, pero yung output noong trabahong yun is napunta lang in other form. Okay, same pa rin naman ang benefit sa economy dahil syempre binibili pa rin yan ng mga tao. Okay, or inaavail pa rin nila. Okay, supporters argue that free trade will result in countries specializing in the production of those goods and services that they can produce most efficiently, while importing goods and services that they cannot produce as efficiently, and that in doing so, all countries will gain. Kung di mo kayang i-produce, bumili ka sa iba. Kung kaya mo naman i-produce, then yun ang magiging alas mo, or yun yung magsisave sa'yo sa free trade na ito. Okay, or yung globalization na to. So, tayo, dependent tayo sa ibang country when it comes to technology, pero ano ba yung meron sa atin na kailangan din ng ibang country? Okay, ang kailangan nila sa atin ay yung tinatawag po na manpower. Okay, that's why they tend to import from us yung kanilang mga skilled worker. Okay, so sila doon, nag-hire sila ng mga nurses, mga factory worker, mga domestic helper, dahil doon tayo magaling eh. Yan. Yung mga skills meron tayo. Okay? Syempre, parang symbiotic relationship yan. May kailangan ka sa akin, may kailangan din ako sa iyo. Mga ganun lang yan. Okay, so critics of globalization argue that that free trade encourages firms from advanced nations to move manufacturing facilities offshore to less developed countries and lacks environmental labor regulations. Okay, so
naaburido sila dito dahil syempre yung mga globalization na yan napupunta sa iba't ibang lugar. Okay? So, from advanced nations to move manufacturing facilities offshore to less developed countries. Okay? So, sasabihin nila na yung mga kumpanya na ito ay malaking kakompetensya nung local companies, okay? Or local firms. So, yun po yun. Supporters of the free trade point out that tougher environmental regulation and stricter labor standards go hand in hand with economic progress. Okay? Kasi meron din tayong nasa-sacrifice minsan lalong-lalo na dito sa ating usaping magpapatayo ng mga factory, ng mga assembly point ng mga iba't ibang item. Syempre nandiyan yung environmental factor. Tingnan natin ang isang bansa na mabilis nga silang mag-produce ng mga bagay-bagay pero when it comes to labor at environment, medyo malaki yung impact nila. Okay? So as countries get richer as a result of globalization, their race and environmental and labor standards should do so kasi kailangan ang atin pong government din ang bibigay ng initiative na alagaan yung environment at the same time yung mga tao na nandun. Hindi po kasi hindi po makina yung mga nandun sa labor din natin. So free trade does not lead to more pollution and labor exploitation. It leads to less. Okay? Kasi with the right organization, right management of the company, wala namang problema Ang problema lang is kapag mali yung pamamalakad. Yun po yun. Pero yung free trade talaga or itong globalization na to doesn't mean na merong pollution lagi. Okay? Or labor exploitation. Hindi. Lang yun. Some cases lang siya. Okay? So, nakukuha lang natin yun kapag mali ang management noong company na yan. Pero syempre, kapag mali naman ang management ng company na yan, hindi naman yan mag-grow into other nation Okay? So, when it comes to the topic of globalization and national sovereignty, critics of globalization worry that economic power is shifting away from national governments toward a supranational organization such as the WTO or World Trade Organization and the EU or European Union and the UN. Okay. So, niisip nila is that wala ng power yung national government para doon sa mga sinasakupan niya. Lagi na lang dinidiktahan sila ng mga nandito, yung mga WTO, EU, and UN, kung magkano yung presyo, kung yan ba ay okay for selling, kung yan ba ay ibaban sa market, mga ganun-ganon, di ba? Okay. So, supporters of globalization argue that the power of these organizations is limited to what nation states collectively agree to grant. Okay. So, sasabihin naman ng mga payag sa globalization is depende naman yan kung mag-agree yung mga national government doon sa sinasabi nitong mga nandito. Okay, let me give you an example of the situation na nangyayari dito sa mga to. Okay, yung West Philippine Sea. Okay, diniktahan na
pagmamay-ari ng iba't ibang nation ang lugar na yon. Okay? May part doon na nasa nakapaloob sa territory ng Malaysia, ng Brunei, ng Pilipinas, okay, at iba pang nation na doon sa Southeast Asia. Okay? Pero hindi po ito pinansin ng or hindi po ito in-honor ng China. Okay. So, kung i-relate natin yon into globalization, kahit na anong sabihin ng mga nandyan, as long as yung nation ay sasabihin niya na hindi, dapat ganito. Okay? Hindi ako mag-agree doon sa grant na binibigay mo. Okay. May mawawala sa kanila. Siguro kung dependent sila doon, then papayag sila. Pero pag hindi, then wala namang kawalan sa kanila eh. Mga ganun. Yan. So, the organizations must be able to persuade members state to follow certain actions, and without the support of members, the organizations have no power. So, itong organization na to, itong WTO, EU, and UN, magiging useless din naman po sila kapag wala silang suporta ng kanilang mga miyembro. Okay? So, kapag hindi naman nila sinabi na na payag sila doon sa gusto ng mga organization na to, then wala rin namang mangyayari. Okay? So, yung sinasabi ng mga critics of globalization na dinidiktahan sila lagi, hindi naman ganun po yung case. Okay? So, meron din naman pong mga sinasabi ang critics of globalization pagdating sa usaping mga mahihirap. Ayan. Critics of globalization argue that the gap between rich and poor has gotten wider and that the benefits of globalization have not been shared equally. Yes, meron din namang mga special cases na tulad nilang nito. Lalong-lalo na yung mga company that are datihan na nandun, pero nung nag-emerge ang globalization, humina ang kanilang mga benta. Okay. Pero sabi ko nga, merong solusyon doon kanina. Okay. So, supporters of free trade or itong globalization suggest that the actions of governments have made limited economic improvement in many countries. Many of the world's poorest nations are under totalitarian regimes, suffer from endemic corruption, have few property rights, are involved in war, and are burdened by high debt. Okay, so, ang po natin is hindi po dahil sa globalization sila mas bumabagsak or mas nahihirapan sa buhay, kundi yung government yung may sala doon. Okay? Either of these reasons na nabanggit natin is yan po yung nagpapahirap doon sa nation na yon. But if the government is willing to develop their country for the good of the people, then hindi naman po yun hindi naman po yun hadlang para makaahon sila sa buhay. Imagine nyo na lang yung yung situation ng Japan noon. Ubos na ubos yung kanilang resources dahil sa giyera. Okay? Tapos binomba pa ng ilang beses yung kanilang country, from being yung totalitarian na klase ng country. Meron silang emperor na halos lahat ng resources is hawak niya. Okay? Siya rin yung magsasabi kung ano yung dapat at hindi doon sa kanilang lugar. Pero nung nawala naman na yun and they focus on developing their own country, okay, nawala yung mga problema na yun, medyo umangat nga naman sila, di ba? Pero syempre pa rin, marami pa rin silang dapat na baguhin para mas sumabay pa sila sa mga developed countries. Ayan.
Okay. Last slides na lang po. Okay. Para matapos na tayo. Yan. So, question, what does this shift toward a global economy mean for managers within an international business? Yan. Ano bang international business? These are any firm that engages in international trade and investment. Okay? Marami po yan. Coca-Cola, McDonald's, and so on. Okay? Managing this international business differs from managing a domestic business in 4 key ways. Ano yung 4 key ways na yon? Ito po yon. Countries differences require companies to vary their practices country by country. Bakit? Kasi iba po yung iba po yung nakasanayan ng isang bansa sa ibang bansa. Tulad na lang dito sa Pilipinas, sanay tayo sa tayo yung sineservan. Okay? While other countries bihira yung meron silang waiter. Meron din naman silang mga company na yung self-serve. Ewan ko lang kung nakapasok na kayo sa sa mga kainan that are being managed by hindi siya domestic company. Tulad na lang ng SNR. Ayan. Kapag bumili ka ng doon ng soft drinks, kahit ilang beses kang pumunta doon sa dispenser ng soft drink is pwede. Okay. Unlike dito sa sa Pilipinas na meron tayong yung isa-serve na lang sa'yo yung drinks tapos pag ubos mo na yan, wala na kanto. Okay. So, meron din naman yung mga products that are available in different countries. Okay. So, tulad na lang po nung dito sa Pilipinas, we have rice. Sa ibang bansa, bread or noodles or pasta kung tawagin nila. Okay? So, iba-iba yung practice na meron sa mga country. So, they require the companies na sumunod dun sa practice na yon. Okay? Ano ba yung wala dito sa Pilipinas na meron sa iba? Okay. Meron na rin lahat eh. Okay. Ewan ko lang. Siguro nagbabago lang sa sa items. Okay. Second key is that managers face a greater and more complex range of problems. Okay. Lalong-lalo na sa mga sa mga pag-manage nila ng mga customers or employees nila. Unahin na lang natin yung customer. Maraming nagrereklamo lagi na customer kapag nasa ibang bansa, 'di ba? Okay. Compare dito sa Pilipinas, wala masyadong yung nanggugulo doon sa mismong store. Pero sa ibang bansa, meron silang mga tinatawag na yung customer na parang pabida. Kanto. Okay. Nakikipagsuntukan pa nga minsan sa mga employees. Pero imagine nyo na lang kung yung manager is palipat-lipat siya ng ibang lugar, iba't ibang country. They face a greater and more complex range of problems. Okay? And another is that international companies must work within the limits imposed by the governmental intervention and global trading system. Meron pong mga limitations. Hindi po pwede doon sa ibang bansa na ibenta itong item na to, pero dito sa bansa na to, bakit wala? Or hindi pwedeng ibenta? Or limited yung supply ng ingredient for this or raw materials for this item. Mga ganong klaseng rules ay kailangang sundin nitong mga company na to. Tulad na lang ng pagbenta ng mga blinkers. Dito sa Pilipinas,
Pwede kang bumili ng yung blinker ng sasakyan kahit diyan lang sa sa gilid-gilid. Okay? May red and blue, mga ganon. Sa ibang bansa kapag binenta mo 'yon, baka huliin ka pa dahil nagbebenta ka ng bawal na item sa kanilang bansa. Okay. So, yan. They must work within the limits. And then, last po na key when it comes to managing a global marketplace is the international transactions require converting funds and being susceptible to exchange rates. Okay. So, kailangan pong baguhin yung presyo ng item as well as kung magkano yung halaga nito dito sa iba't ibang bansa na pwede mong paglaanan ng inyong company na kanyang resources. Okay, so that ends my discussion for the globalization na topic sa ating subject na international business and trade. Okay, so thank you for listening to us. If you have any questions, please feel free to contact us on Messenger or in group chat created for the subject. Okay? So, thank you and I hope you learned something po.